Habang nagpapark ang SUV na ito sa tapat ng isang fast food store sa Paranaque City nitong lunes, isang lalaki ang makikitang pumwesto sa likod nito. Sunod ang pagdating ng tatlong babaeng nakapayong. Hindi nakita sa CCTV pero kinatok noon ng lalaki ang driver ng SUV at sinabing nalaglag ang plaka nito sa likod. Habang hindi pa lumalabas ang driver, isa pang lalaki ang nakaabang naman sa kabilang gilid ng sasakyan. At nang makitang lumabas na ang driver, mabilis nitong binuksan ang passenger door, kinuha ang bag ng driver, saka ipinasay sa isa pang kasamahang babae. Mabilis nakasibat ang grupo. Habang ang driver naiwan sa likod ng sasakyan, tinitignan kung totoong nahulog nga ang kanyang plaka. Ayon sa paranyake Police, laglag plaka ang tawag sa modus na ito. Yung ginagawa ng mga grupo na yan, Uh, tumitempo sila ng mga sasakyan. Tapos sa uh, sasabihan yung driver na may nalaglag dun sa likod. Pitong individual ang nakita ng pulisya na magkakasabot noon. Gumagamit sila ng payong para itago sa mga tao sa paligid ang kanilang modus. Ang natangay nila sa biktima, isang mamahaling bag, wallet at cash na 20,000 pesos. Pero hindi pa pala doon natapos ang modus ng grupo. Dahil nung araw din yun, tatlong oras lang ang pagitan, sunod naman silang nakunan ng CCTV sa parking lot ng isang establishmento sa Muntinlupa City. Pareho ang kanilang mga suot, pareho ang kanilang modus. Paglabas ng driver, siya na namang salise ng mga kawatan. Gym bag na may lamang mga damit at mamahaling earphones ang nakuha naman sa pangalawang biktima. Hindi na marap sa camera yung dalawang biktima. Pero ang kwento nila, nung pagpunta nila sa likod ng kanilang mga sasakyan, ganito yung kanilang nakita. May mga barya at 20 pesos na papel malapit doon sa kanilang plaka na sa tingin nila nilagay ng mga kawatan para malito sila at matagalan dito sa likod habang sila sinasalisihan doon sa harap. Huwag po silang maniniwala kaagad sa mga ganong kumakatok sa mga sasakyan nila. Lalo na sa panahon ngayon, sir, at uh, uh, maraming mga menloloko dahil sa nalalapit na kapasuan so pa sir uh, nabisigan pa namin ito. itong unang balita sa Parangyake City, Jonathan Andalbong Puso para sa Pil